tayo sa Masangrot. Masangrot Cove. Ayan o. Napakaganda rito. Ayan o. Masangrot Cove, Agno, Pangasinan. So ayan po si Arya Vlog. Kaya niyang bumaba dito. Nasa taas po siya. May ano naman. May hagdan naman. Ayan o. Arya Vlog, kali ka na dito. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Dito na tayo sa Mabini. Alright, let's get on. So marid na naman tayo guys. Tingnan natin kung anong meron na Pasangkat ko. Ang sabi nila maganda raw doon. So dito na tayo sa Burgos. Ay, Burgos. Burgos. Okay, ano tayo? Kapuntawan. Ang bubong. Alright. Saan tayo kayo? Dami na ito. Oh, no, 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 no. Ha? Hindi ako eh. Isang punta na eh. Hindi ako makapit. Ha? Parang lang. Tigtas sa daan eh. Mamaya matumba pa ako dun. Hindi na nga ako matutumba. Parang ito. Walang budget. Ubus na yung budget. So, bakit yung daan ko dyan? Doon mo sa kabila. A few moments later. Nandito tayo sa looban. Looban ng Kasud.
ni Kuya, ano, sama tayo. Ah. Overhead. Kulang sa lang yun. Masangrat. Ano kasi sa kabila eh. Malubak. Doon sa kabila. Doon sa may baning. Matarik. Tama ba to? Parang parehas lang din dito ka na. Ano sir? Tambubong si Kuya. Doon siya pupunta. Kasi doon yung ano eh. Yung picture eh. Ito pala dyan tambubong. Shortcut dyan. Nabilis ka doon no. Oo, kasi sa isang. Kahit makakabalik na yun. Tambubong tapos ano pa yata sa ng Andres Island. Uberit na rin sa motor ko ah. Yan. Ano ba yun? Dito? Usap ka doon. Oh, no, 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 no. Mayroon nga doon pababa eh. Kasi puro bato-bato.
No, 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 no. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Hindi na ako natatanda. Yung mga 3 hours later. hello, nandito tayo sa Masangrut. Masangrut po. Ayan o. Napakaganda rito. Ayan o. Masangrut po. Asno, Pangasinan. So, ayan po si Arya Vlog. Kaya niyang bumaba dito. Nasa taas po siya. Kanya naman. Naktan naman. Ayan o. Arya Vlog, kaya ka na dito. Kaso, wala kang walang bababaan, walang hagdan. Dito lang tayo sa kita niyo ang kanlatan. Parang nasa tayo. Diba? Hello. Natatakot. Lang tayo guys, almost 2 hours ng biyahe namin. Ayan ay yung bumaba dito sa baba. Ay, hindi na tayo sa ito naman yung hagdan. Kaya ito naman dito. Gano'n naman ito sa kapila. So ayan guys, nandito na ulit tayo. Doon tayo sa baba. Kaya pwede lang umupo dito. Pwede lang mag-picture. Ang gagawin lang namin dito ay mag-picture lang. Ayan. Dito tayo sa Kaya pwedeng maligo din sa baba. Ang bango ng heat. Ayan, doon tayo sa baba. Pwedeng maligo. Ayan. Maraming naliligo doon. Ay, halika na.
Ayan po, ang ganda. Malaking swimming pool, ayun o. Ayan guys, sa mga gustong pumunta rito sa Agno, Masangret, Cove, dito sa Pangasinan, punta na lang kayo dito. Napakagandang tanawin dito. At pwede pag maligo, ayun po. Ayan. Ayan, medyo matarik yung mga daan, mga bato-bato sa daan at medyo may simentado rin. Mawawala yung stress mo dito pagka pagpunta mo rito. Sa mga dayuhan Japon, punta lang kayo dito sa Sangret Cove, Pangasinan. Agno. Ano ba to? Ano ka? Agno, Agno. Agno to. Ito. Muna lang ako dito.